Magandang araw po sa inyong lahat. So ito na naman, panibagong video, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin today. At ang sosorpresahin po natin ay si Ma'am Jenny Cruz at ang kanyang anak na si Justin Cruz from Lucao. So ano pang hinihintay ninyo? Arat na! So pupunta na po kami guys! Let's go! Tignan nyo na po yung mangyayari. A few moments later. Saan po dito yung ano? Yung si Ma'am Jen? Jenny Santos po. Kami dyan, Jay! Jay! Burger. Jenny Santos. Jenny Cruz! Ay, Jenny Cruz. Ay, Jenny Cruz. Mali. Sorry po, mali po yung nawag namin. Jenny Cruz pala yun. Oh no! Bigas po, tsaka mga Balloon. balloons po. Ay, naninigas ko lang yan namin. Babala ng bunjeng. Sabi ko na ako yun. Yung bigas po, madam. Bigas daw. Opo. Tapos, Yung balon po. Worth of 5K po, madam. bungga ka brother, ha? Yan, akin na lang yan. Tawagin mo nga yung truck doon. Inarkalakan ko pa dyan. Saan mo lang? Ay, ko na ka. Ay, ka. Wajalararay, babadang. Ay, sumitin. Bigasin, ma'am, bigas. Ay, yun. Oh no! Bigas. 5 kaban. Kaya na po yung magbabayad eh. Happy birthday! Justin!
surprise si Kuya Miss! Thank you! Ganyan! Sigurado mo. Ayan o. 1, 2, 3. Thank you! Bali, papasok po namin yung mga pagkain sa loob para doon na simulan ang babasahin ng message. A few moments later. Maribel Santos po, may message pa po siyang inanda. Papasahin po yan ni Miss Dian mamaya po. At di pa nga po dyan nagtatapos ang aming pasurpresa at may hinandang message pa po ang kanyang pamilya. Advance happy 47th birthday, Ate Jenny. Wish all the best. God bless. Maraming salamat sa lahat. At sa'yo, Justin, happy 12th birthday din sa'yo. Ito na wish mo kay Ate Jonabel na sana all, Ate Jonabel, sana napasaya namin kayo. Ingat kayo lagi. And again, happy birthday, Ate Jenny and Justin, from Jong and family. Ano pong masasabi niyo sa message mo, Tita? Nagpapasalamat ako sa kapatid ko at saka sa iba ko na dito sa pa-surprise nila. Na-surprise talaga kami, talagang surprise. Kaya, Abel, Tanjong, thank you. Thank you very much. Thank you ng marami. Dito sa ibinigay niyo sa aking surprise. Talagang surprise talaga. Thank you po sa pa-surprise niyo. Ate Jonabel, Uncle John. Thank you po. Ito na mag-e-end? Art Donald. At kay Tita Abel po. Thank you. At ito po lahat ay galing po kay Ma'am Maribel Santos po. Thank you. Thank you, Ate. Thank you, Ate Abel. God bless. Ingat ka dyan. Dito na po nagtatapos ang ating surprise. Sana po nagustuhan nyo. At ako si Sandy Baragas. At ako naman si Armand Gabuan. Huwag nyo pong kakalimutan manood kay Maylin Palabay Vlogs. At wag nyo pong kalimutan mag-like, comment, share, subscribe at i-hit nyo po ang aming button para updated kayo sa aming mga video. Surprise mo, deliver, go, let's go! Paalam!